Maligayang pagdating sa mga DIY ideas! Meron ulit tayong igagantsilyo ngayon at ititest natin itong yarn from Myboshi na ang tawag ay SAMT. Ang tawag ng kulay nito ay starfish or sea star. At ito ay 100 grams, 100 meters. Pwede itong gamitin para sa damit or sa stuffed toys. So, pwedeng scarf or mittens or sa nakikita ninyo sa drawing, ito ang mga stuffed animals na to. So, makapal ang yarn na ito at kailangan ng size 5 to 7 hook size. Ang gagamitin ko ngayon ay itong size 6 at andito yung instructions sa paglalaba at ito ay 100% polyester. Okay, so ang sarap-sarap hawakan nito, napakalambot nito. Kaya magsimula na tayong maggantsilyo. So kukunin na natin yung end ng yarn na andito sa loob. So ito na yung dulo ng yarn. At gagawa tayo ng knot. Tapos ay gagawa tayo ng mga chain stitches. Oh, wow! Ang lambot talaga ng yarn na to. At medyo madulas siya. So, madaling hilahin ng hook. Ayan. Ang taba ng yarn na ito. Okay. So, I think tama na to. Then, mag-skip ng 2 butas. At gagawa tayo ng half double crochet pabalik dun sa kabilang dulo. So, puro half double crochet lang yung gagawin natin sa row na ito. Eto, dahil makapal yung yarn natin, ganito ang itsura ng nagawa kong stitches. Okay, ayan. Yung stitches natin ngayon. Ang kapal ng yarn na ito. At ito ay test pa lang, kaya hindi ako nagka-count ng stitches. So, okay. Andito na tayo sa dulo. Ayan, tignan ninyo yung row natin ng half double crochet. So, napaka fleecy ang feel ng yarn na ito. So, gumawa lang ng 2 chain stitches, i-turn over ito, and then i-continue. Yeah, so, I believe hindi maganda yung stitches ko dahil parang maliit itong hook size ko. So, ang gagawin ko ay uulitin ko ito. Ayan. Kasi napaka-tight ng mga stitches ko. So, eto, hindi ko mahanap yung size 8 hook ko, kaya itong 9 na lang ang gagamitin ko. Then, mag-start ulit tayo. Okay, so gagawa uli ako ng chain stitches. Okay, and then half double crochet. So feeling ko mas maganda kung malaking hook ang gagamitin. So, eto, hindi masyadong tight yung stitches natin. At pwede na ang ganito kung gagawa kayo ng scarf. Pero kung sa ibang mga bagay, gaya ng stuffed toys or mittens, maganda din kung maliit na hook ang gagamitin. But yeah, gusto ko itong size 9 hook ngayon. At ang effect nito,
ay malalaking stitches. So, eto na tayo sa second row. So, ayan. Gusto ko talaga ang effect nitong malaking hook. So, itong malaking hook na ang gagamitin ko sa yarn na ito. So, pero di ko pa alam kung anong gagawin ko dito at kung meron kayong mga katanungan o di kaya mga komento, isulat lang sa ibaba ang mga ito. So, ang yarn na ito ay medyo fleecy at super lambot. Kung may isasuggest kayo na project para dito, pakisulat na rin dito sa ibaba. Yeah. So, naturally, nag-enjoy ako sa paggagantsilyo. Sana kayo rin. At sana nagustuhan ninyo ang videong ito. Bigyan kami ng thumbs up at mag-subscribe sa aming channel. So, magkita-kita ulit tayo sa susunod kong videos. Hanggang sa muli! Paalam!